Tinatayang lampas 124 million pesos na halaga ng smuggled goods ang nasabat ng Bureau of Customs sa isang private port sa Barangay Santa Elena, Orion, Bataan. Sa inisyal na investigasyon ng BOC, nasa 20,000 na sako ng Vietnam rice na nagkakahalaga ng 50 million pesos at 74 million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ang nadiskubre ng kanilang team. Nasa kote ang nasa 50 katao na nasa aktong nagdidiskarga ng naturang smuggled goods. Mismong sa Orion Dockyard na rin isinagawa ang inquest proceedings. Kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariffs Acts o pagpasok ng mga produkto na hindi nagbabayad ng karampatang buwis sa gobyerno ang isasampang kaso laban sa 50 katao na naaresto. Ayon sa ilang nadakip na recruit lamang sila sa naturang cargo vessel bilang bahagi ng kanilang on-the-job training o OJT at nagbayad pa ang bawat isa ng 35,000 pesos. Patuloy naman ang sinasagawang investigasyon ng Customs Police upang matukoy ang nasa likod ng mga kontrabando. Samantala, kahit pa apektado ng COVID-19 pandemic ang global economy, naging maganda naman ang estado ng revenue collection ng Bureau of Customs. 3 sa 7 port sa bansa ay nasa gitnang Luzon. Ito ang Port of Limay, Port of Subic at Port of Clark na pawang malaki ang ambag sa October 2020 revenue collection. Nakalikom ng 4.8 billion pesos ang Port of Limay. Mas mataas ng 100 million pesos sa October 2020 revenue collection target nito. 2.8 billion pesos naman ang sa Port of Subic kung saan mas mataas ito ng 196 million pesos sa kanilang target. Habang ang Port of Clark, 175.5 million pesos ang naging koleksyon. Sobra ito ng 11 million pesos sa target. Rainiel Pawid, CLTV News.